So ayun, after ng steam, so nagugutom mo yung dalawa sa mga kasama ko. Herb, mag-order ka nga ng pizza. So ayun nga po, order po kami ng Dilaw pizza. So in-order ng Hawaiian flavor at saka chicken barbecue. So ayun nga po, pinuntahan ko at pinick up ko doon. So pagdating ko naman doon sa trabaho, at sabi ko dahil magtimpla ka ng kape, ayun, nagtimpla nga po siya. Ayun na po, binuksan na yung pizza at yun po yung Hawaiian at saka yung chicken barbecue. So sabi ko sa kanya, dahil kumain ka na, mauna ka na kumain. Ayun na po, kumain na po siya at nakailang subo na po yan at sarapan po talaga siya nun. So ilang slice po talaga ang naubos niyan with matching coffee po yan. So sarap na sarap at sulit na sulit po siya, busog na busog. So after naman po niyan, ako naman po at yun, binuksan ko rin po yung pizza at sumubo na rin din po ako kasi nagugutom na rin din po ako niyan. So ilang subo rin po ako niyan at sulit na sulit po talaga with matching coffee rin po. So ayun, busog na busog yung break time namin yan, yung kain namin dalawa.